Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na talaga siya, ayan na talaga siya, B. Yan na, nakikinig na yung mga walang ambag. Walang ambag sa inuman. Wala pang ambag ha sa lipunan, B. Independence Day na Independence Day ha. Ano na? Anyway, nagbabalik ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga nakakatuwa, share ko lang na nakasama natin ang Lung Center of the Philippines dyan sa may Liwasang Aurora, Quezon City. Hello sa inyong lahat. Alam ko nakikinig kayo ngayon. Malaya na kayo makatulog ngayon mga doktor. At syempre, isa rin sila sa may mga magaganda rin talagang naiambag. Syempre sila yung mga doktor. Alam mo na kung saan ka pupunta kapag ka medyo nang sumasakit na yung baga mo, be. Pero other than that, balik tayo sa topic natin kanina. Kung saan trip natin ngayon ay ang pag-usapan ng mga naiambag mo sa Pilipinas. Ala, walang maisip. Una sa lahat, simpleng-simple. Ikaw ba yung klaseng kabisyo na number 1 ay marunong tumawid sa tamang tawiran? Yan, tingnan mo nga yung katabi mo dali. Tingnan mo, ngumingiti, no? Sabi na tumatawid yan kapag may mga dumadaan na mabilis na motor, mabilis na sasakyan. Ay, bahala na. Basta tatawid ako kung saan ko gusto. Dead Maratoni. Meron pa, ito pa. Isang mabuting mamamayan o mabuting kabisyo kapag marunong magtapon ng tamang basurahan sa tamang basurahan. Ayan, tingnan mo, yan na naman, yung plastic na ng bubble gum mo, be. Kaaliit-liit ni hindi mo maitapon dun sa black bag, ang laki-laki. Tapay, hindi pa katapos. Number 3, isa bang mabuting nabubulol ako. Isa ka bang mabuting mamamayan kapag ka marunong kang magbayad ng tamang pamasahe? Ala, aminin mo na, this is the perfect time para aminin mo na sa driver mo na nagwa 1, 2, 3 ka ngayon. Be, makonsensya ka naman, be. May mga pamilya yan, bayad-bayad din, be. At eto na, last na talaga. Ang pinakamagandang mong maiaambag. Sige na, please raise your right hand kung eto ka. Isa ka rin ba sa mahilig magkalat ng fake news at chismis? Wala lang. Gusto mo lang Wala, pagkagising mo sa umaga, gusto mong uminom ng masarap na mainit na kape, tapos pupuntahan mo yung kapitbahay mo, yung tropa mo, magsasabi ka ng kung ano-anong masama sa kapwa mo. Ay, bawas-bawasan ha! Trip na natin maging malaya ngayon. Independence na Independence Day. Tantanan mo yan, okay? Anyway, ako pa rin pong inyong makakasama buong hapon. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Shawty, I've been feeling lonely.